Pinangangambahan ang pagkakaroon ng landslide dito sa Iriga dahil sa paglambot ng ilang bahagi ng lupa ng Mount Asug dito sa Iriga. Sanhi ng sunod-sunod na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Well, ito po kasi, yung po kasi ang ginagawa nating preparation. Immediately, pag 2 hours na pong malakas na ulan, i-evacuate po namin yung tao. Tinungo ng UNTV News ang Mount Asug at dito'y nakita namin ang laki ng pinsala na nakaraang matinding pagbaha rito. Nagmistulang ilog ang naipong tubig, laki pa mga putik at bato mula sa bundok. Nangangamba na rin ang mga residente sa maaaring maging resulta ng pananalanta ng tubig baha sa mga pananim, kabuhayan at kabahayan dito sa Iriga. Ayon sa mga residente, ang palatandaang may matinding panganib ng baha ay kapag sumasama na sa malakas na agos ng tubig ang mga ahas, na umani lumilikas rin kapag nakararamdam ng panganib. Nagbabala naman ang lokal ng pamahalaan ng Iriga sa mga residente na maging maingat at agad lumikas sa lugar at magtungo sa mga itinalagang relocation center sa lungsod. Nakahanda na rin ang mga truck na maghahakot at sirena na magbibigay babala sa mga residente sakaling tumaas ang tubig baha dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Mula sa Iriga City, Ramis Naral para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.